sa kinuha o pagkahan. Rural Development Program, loan kini sa World Bank. Kunya niloon ang i-avail kita nini ang provincial government. Ako itulong din ako, may ito o prinsipasi ng pasalamat sa atong gobernador. Ako na nalipay na bulit rin ang mga pagkasulat dito sa barangay Kandahan, sa Kawahan. Hinaot na inyong pagsaling o pagtuo sa inyong provincial government o kanamo nilang Vice Governor Pale sa mga opisyalis sa provincial government matalayo na matugot o lingkod. Salamat kayo sa inyong suporta. Salamat kayo.